voy a la playa, había subido la... Guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yun, maghihintay ng kalaro. Mainit-init pa. Para makarami tayo. Ay, nagkakos na.
Yun nga yung ako dapat yung hindi nila silang dapat yung dalawang sana nakuha ko yung bakto yung English ko naman. Kasi, oo, pinilit ako ng mga Inglesan. Nag-sign ako. Oo, tapos ngayon hindi naman ako nag-sign. Dapat dalawang beses na yan. Oo, bakto yun talaga yun. Nakakuha ko ng mga dalawang tao, pero yung English ko hindi nila yun noon, kaso. Tapos ngayon dapat mag-sign ako doon, makakuha ko ng backpay. Tapos magdadagdag yung 200 na yun, tapos mas 100 pa ako ngayon. Bali mag 1 second dapat ako. Kaya nga. Parang wala na maglalaro ah. Tsaka kasi sa practice ng light eh. Light. Kasi na tayo naglalaro yung practice ba? Meg, kulit Meg. Malpak ako Meg.
karma eh. Wala pa rin, pasita. Hanapin pa rin. Exit daw? Depende yan kung sa usapan sa pare. Kung hindi kayo bibigay sa pare, exit ka talaga nila. Pero mas maganda